everyone! Welcome back to my channel. So if you are new here in my channel, welcome! Okay, andito ako sa kitchen kasi magluluto ako ng isa sa mga favorite ni my love, Thai food. Di ko alam kung anong talagang tawag dito pero ang alam ko, PRIK, parang ganon. Lagay ko lang sa description box kung ano talagang tawag sa food na yan. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. So, okay, these are our ingredients. Siyempre, unang-una yung fish, fried fish. So, ang tawag dito sa Thai yata is PLA fish, PAHT. And then, meron ako ditong leek, dahon ng sibuyas, yung malalaking sibuyas. Yan. So, pinaghiwalay ko na lang sila ay sa baba, malapit sa roots niya. And then, ito yung dahon niya. And then, meron ako ditong lime leaves. Actually, ito yon. Yan, Thai dried kaffir lime leaves. Ito, nabibili lang to sa mga supermarket, sa mga imported section. Yan. Ito yung pangalan niya. Thai Heritage. And then, meron akong garlic. Yeah, garlic. Yan, meron akong garlic. And then, I have here a gata. Ang main ingredients nito is itong Thai red curry paste. And so, same lang din, nabibili siya sa supermarket, sa mga imported section. Yan. And then, meron din ako isa ditong curry din, pero this is from Thailand talaga. Dala to ni Mami gan sa Thailand eh. Magluluto na tayo. I'll show you guys how to make this. So, okay, let's start. Magsusutay tayo ng garlic. Medyo pa-brown na natin siya ng konti. Mas maganda kasi medyo brown-brown para mabango siya. So, meron naman kayong garlic na ground garlic, yung nabibili sa supermarket. Well, that's good din kasi hindi na kayo mag-chop-chop pa. Isusutay din natin itong red curry. Ito na lang gagamitin ko kasi mas hindi ko na siya kailangan buksan pa sa bottle. Yung kaninang nabibili sa supermarket. Exact measurement sa recipe ko na to. Tansya ko lang. Lagyan ko siya ng konting water. Ayan. And then, pakuluin lang natin siya ng konti. Patis. Tansya lang. A little bit of sugar. And then, mix natin siya. Pag na-mix na siya, ilalagay na natin itong lime leaves. Pag gusto naman nyo na medyo masauce siya, pwede nyo dagdagan ng water. And then, next, isalagay natin yung leek. Pero syempre, unahin natin yung medyo matigas, yung sa babang side. Medyo parang matutuyo-tuyo siya. Okay lang yun kasi meron pa naman tayong gata. Pwede rin natin lagyan ng magic syrup. Optional. Pero ako gusto ko siya lagyan ng magic syrup para mas masarap. Magic syrup na eh. Pero yung mga Thai people, I think, hindi na sila nalalagay nito eh. So, nakita nyo naman na medyo malambot-lambot na ang yung white na leek. Pwede nang ilagay yung pinakadahon niya yung green. This one. Diba? Ang dali lang. Yan. Pag medyo natuyuan na siya, pwede yung dagdagan ng water. Habang niluluto natin yung leek.
simmer lang natin saglit. Okay, so medyo malambot-lambot na ang ating leek. Pwede nating ilagay ang gata. Purong gata to guys ha, ng water. Okay, yummy. Masarap yan tignan. Pero spicy to guys ha. Ayan. Yan, simmer natin at saka natin tikman. Okay, pwede nyo rin lagyan ng paminta if you like. Natin for few seconds. Okay. Okay, medyo nag-reduce na yung liquid niya. And then, yan. Tuto na yung mga leek. And, we're done. Ganun lang kasimple. Basta meron kang mga ingredients, madali lang. And then, ipo-pour natin siya sa fish. So, okay, ipo-pour natin siya sa 4 na fish. Parang i-coat lang natin. Ayan, medyo creamy na siya. So, creamy. Ayan. Dapat i-coat mo siya lahat. Ayan, meron pang 2 sa kabila. Para sa mga kids. Masarap to guys, try nyo. Umili lang kayo sa supermarket, sa mga imported section. Merong red curry. Tapos bili lang kayo ng leek. And then gisa nyo lang yung red curry. Gisa nyo sa bawang. So, okay, ito yung finished product. Kita nyo naman mga bebs, no? Yung color ng plate, yung color ng sauce, at color ng cortina is the same. Orange, kasi I like that. Kasi parang happy color lang siya. Tikman na natin. Yummy. Creamy. Spicy. Na may parang nag-aaway-aaway yung salt. Yung salt and sugar. At saka yung spicy. Kaya masarap siya. Kung mahilig kayo sa manghang, magugustuhan nyo ito for sure. Ilalagay ko pala sa description box mga bebs ang tawag talaga sa Thai food na to kasi nakalimutan ko. Mahirap kasing bigkasin eh. And then lalagay ko na yung mga ingredients para makita at malaman nyo kung gusto nyo gayahin. Okay? Okay. Ang cute lang ng color nila, no? Kamatch lang siya ng curtain. Yan, ang kalat ng table ko. Tingnan nyo. Yan. May sandwich, coffee, coffee mate, Nutella. Kasi alitan ng bahay namin walang malagyan. Ayan, may rice cooker pa. Bongga. So, yan mga beb. Try nyo yan. Masarap yan. So, yun lang mga bebs. Thank you for watching. And stay tuned for more coming videos. And if you like this vlog, please give me a big thumbs up and subscribe to my channel. I'll see you in my next video. Bye!